Barangay, ocho, 82 dos, Talakayan sa mga isung pangbarangay, paglalapit sa mga magkagagalit na magkapit bahay, pagtatanghal sa barangay na pangunahing unit ng lipunan. Barangay, ocho, 82 dos, sama-sama nating pag-usapan at lutasin ang mga isung pangbarangay sa pagkikipagtulungan ng Department of Interior and Local Government at Office of Barangay Affairs. Barangay, barangay, dos ayong hapon Luzon, Visayas at Mindanao araw na naman po ngayon ng Sabado mga kabarangay na kubo ako po muli ang inyong lingkod para sa Barangay 882 hanggang alas 5 tayo ng hapon magkakasama mga kabarangay at marami ho tayong tatalakayin mga isyu pang barangay mga national issues na mari nating himayin sa kabuuan ho ng ating programa at uh, kung kayo hoy may mga kakilala mga barangay officials uh, mga local officials sa inyong nasasakupan sa inyong lugar na may mga mga magagandang programa ho at proyekto ay uh, maarihon yong uh, iPM sa amin yung kanilang mga pangalan mga contact numbers ho nila para maitampo ko natin sa ating uh, programa dahil ang uh, barangay 882 so ay nakamandato sa mga proyekto ng mga barangay at programa na nakatutulong ho sa ating mga kabarangay sa iba't ibang panig ng Pilipinas no tayo na napakikinggan sa live ho sa YouTube channel ng uh, DWIZ ang uh, DWIZ on demand sa Facebook page din ho ng DWIZ maging din ho sa Ah, uh, a uh, test broadcast tayo actually no, mga kabarangay no. At uh, sa Facebook page natin, sa YouTube nga na DWIZ o at uh, maging sa ating mga digital box eh, no. At uh, pakitaas nga ho ng konteyan no, yung test naka-test broadcast tayo mga kabarangay sa Digital Free TV na IZTV mga kabarangay huyan sa Sky Cable Channel 72, TV Plus Channel 27 yan, at GMA uh, for the box sa uh, Channel 32. Available din ho kami sa digital TV devices sa TV receivers. Mangyari lang hong iscan ng inyong uh, digital, uh, TV uh, channel boxes upang mapanood ho yung ating IZTV. Ako mga kabarangay, napakaganda ho ng ating uh, talakayan ngayong araw. no At uh, mamaya, may mga makaugnayan ho tayo mga personalidad, mga barangay officials na Uh, am gate doon sa inyo ng mga updates sa kani-kanilang mga nasasakupan kung ano ho mga nangyari sa kanilang lugar no mga programa na sabi ko nga ay eh, nakatutulong ho sa ating mga barangay malaking bagay ho yan para maipaabot at kung uh, yung ibang barangay wala mga gantong programa kagaya ho sa inyo ay maari ho nila itong gayahin no malaking tulong nito sa kanila no at uh, syempre uh, maipabatid na rin sa national government kung mayroong mga pangangailangan sa inyong lugar Uh, problema sa tubig at iba pang uh, batayang serbisyo na kailangan ho natin mga kabaranggay. Mahalaga ho yan na may parting sa mga kinauukulang ahensya ng gobyerno para ho matugunan ho kaagad yan. At syempre, unang-una naman dahil nga yung mga barangay ho natin, sila ho yung nasa front line, sila yung first line of uh, services. no at uh, oo kapag uh, na -resol kaya naman nilang resolbahan. Ginagawaho uh, nila talaga 'yan at kung, kung hindi naman siyempre aakit na ho yan sa national government o kaya sa man sa uh, LGU, no? Sa mismong mayor's office o so sa Uh, lugar no nila para ho matugunan yung mga problema no yung mga at uh, kung may mga proyekto naman hong isusulong kailangan ho yan ng mga uh, ano ng local government para ho may sulong ang mga yan at uh, mapagkaluban mapaglaanan ho ng karampatang pondo mga kabarangay ng pakahalaga ho yan at uh, ko holiday season na ho mga kabarangay 29 days before christmas na ho mga kabarangay at happy birthday Oh, sa November 29 huyan sa ating uh, idol na si Ma'am Vanji Pascual huyan maraming salamat to sa inyong uh, papitcha dito sa newsroom, no? At uh, naba ito niya na hosto ho, ng uh, uh, programa ho na sinundan natin kanina no? ay cause of the Heart, oh, mga kabarangay, no? At uh, niyo yan, tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Napakaganda ho ang, uh, niya ng programa na at iba't ibang uh, uh ang tinatalakay niyo dyan ni Ma'am vanjio at uh, uh and, dami yung nakikinig sa kanya. At uh, yung mga nawala ho ng ilang taon dito yan, sa IZ ho. At uh, nang bumabalik, uh, bumalik na siya dito, bumabalik na rin ho yung kanya mga fans, no? at uh, nagpupuntahan na nga ho dito yan mga yan uh, kaya um, pwede na hong sadyain yan si dito kaya tumawag ho kayo para ho uh, maki, uh, uh, maki join ho sa kanyang programa no? sa kanyang talakayan tuwing sabado ho yan hanggang, uh, mula alas 3 ho yan ng hapon hanggang alas 4 ho yan mga kabarangay at uh, bueno, uh, unang-una marami ho tayong uh, ngayon ay December no at uh, marami pa rin mga hanggang ngayon no sa maginda na marami pa yung mga kababayan pa rin natin na hindi pa rin ho nakakabangon ng lubusan dahil gawa nga ho ng uh, uh, nagdaang bagyo ho na uh, tumama ho sa kanila no kalamidad. At uh, napakalawak ho ng pinsala ng uh, pagbaha ay yung mga flash floods at pagguho ng lupa diyan sa Maguindanao actually magin ano na ho yan hati na ho yan, Maguindanao del Sur at uh, Norte na yan eh uh, na hati na ho yan yung lalawigan na yan dati ho ay isa lang ho yan ngayon na dalawa na ho yung mga kabarangay. At uh, yung ating mga kababayan napaka uh, na actually uh, yun, tayo mga Pinoy naman uh, sanay na uh, pagkatapos uh, ng bagyo na dumarang bagyo ay nakakabangon ka agad. Ganyan ho uh, katatag yung mga Pinoy. At sa kabila nga uh, ho ng mga problema, kaliwat ka ng uh, problema na dinaranas ng ating mga kababayan uh, ay nagkagawa pa rin ho uh, nating ngumiti mga kabarangay, no? Ah, uh, bagamat nandiyan pa rin yung problema, nandiyan pa rin yung COVID-19. At uh, tinutugunan naman ho ng gobyerno yan. Bagamat hindi nga po yung ating pamahalaan, ay lahat ho ng mga problema uh, problemang dapat tugunan ay ginagawan ho yan ng paraan no ng ating gobyerno no. Uh, sabi ko nga, kapag kay problema din ho yung illegal laging no. Yung pagkakalbo ho ng uh, uh, hindi ako yon, <laughs> pagkakalbo ng mga uh, kabundukan ho mga barangay no. Ah, uh, no, yun, ito yung mga hubad, hubad na hubad yung mga bundok na natin, ano? Baka iba yung naiisip niyang hubad, uh, dahil ho yan sa, sa illegal logging, you no? Know? Lagi kong nabamagitin dito at uh, ito yung mga illegal logger natin. Sila yung mga parang salot na ho yan sa ating inang kalikasan ng mga barangay Kaya malaking bagay na may mga agencies tayo, mga government agencies na tumutugon, no? At uh, tumutugon ho sa... Uh, mga problema na kinakaharap ng ating mga kababayan pagdating ho sa usa sa problema ho sa kalikasan natin no at uh, actually itong mga watershed areas na ho natin ay inuubos na rin ho ng mga salary na yan no mga lager na yan na ho ng punong kahoy no halos wala na ho nakatanim na mga puno sa mga pampang sa mga sapa ho, mga kabarangay no at yung pamumutol ng puno, eh, ginagawa nilang webless. Ah. Mga barangay, eh, kung ano-ano mga pinagagawa nila, nilalapat sa ginagawa nilang bahay. Hindi nga lang, ah, epekto marahil yan ng modernisasyon, ah, ng mga ah, pag-unlad. Halimbawa, gusto mong gumanda yung bahay mo, gagamit ka ng, ka, ng ah, kahoy, hindi nga lang, galing naman sa laging. Yung epekto nito, babalik sayo, no Babalik ko sa mga tao. At ah, kapag kanakalbo na yung gubat, wala nang kakapitan yung mga Uh, ano ho yung mga puno yung mga la uh, uh, lupa ho natin mga kalupa natin kaya bumibigay no nagkakaroon ho ng soil erosion at uh, bumibigay nagkakaroon ho ng mga pagguho ng lupa landslides kaya ang balik nito ay dandun ho epekto pa rin sa tao no at uh, dati eh talagang luntian ho yan no yung mga kabundukan ho natin ngayon nakakalbo na nga. sabi ko nga eh ay eh, uh, yun natatanaw natin nung araw yung mga berde na yan no at uh, uh, ngayon ay eh, puro ano na puro mga ano na yung uh, uh, lagging laging areas na no at uh, may mga lugar pa nga ho na uh, binubungkal kung ano-ano mga pinagkukuha nila doon yung mga likas na yaman at hindi marahil na isip ng mga to na napakalaki ho ng epekto nito sa sa kabuuan sa buong Pilipinas at uh, sabi ko nga kapag um, uh, ginawa mo 'yung isang bagay ngayon no sa isang uh, sa kalikasan no hindi agad babalik 'yan no anihi ng uh, susunod na henerasyon 'yan sila 'yung magiging kawawa mga kabarangay at uh, 'yung mga ugat ng mga puno no uh, sila 'yung mga namamatay kaya wala nang kumakapit nga doon sa mga lupa at uh, dito nga bumibigay 'yung mga lupa o mga kabarangay at na uh, at kapag naipon naman ho yung tubig sa mga kalbong bundok, dito na ho nagsisimula yung pagguho ng lupa, pagkakaroon ho ng landslide, bunga nga ho ng malakas at matagalang pagulan. No? At uh, uh, naalala ko pa yung mga kabaranggay no, nung sa Cagayan, Cagayan ho yan, no? nung uh, 2020. No? Isa ho sa mga sinasabing dahilan naman ng nangyaring kalamidad ho doon, yung pagkasaid na nga ng mga puno no, sa kabundukan uh, winasak siyempre ng mga illegal loggers. Uh, Dahan-dahan nilang inubos yung mga puno at, uh, at uh, pinuputol. No? Dagdag pa yung problema dyan, yung climate change, yung uh, uh, kahit to, eh, summer, bigla-biglang umuulan. Huh? Yun ay, uh, yan ho ay problema ng climate change. Uh, yung mga pabago-bagong panahon, klima, mga barangay. At, uh, yung uh, uh, mga puno kasi natin din mga barangay sila yung mga nagbibigay ng ano yung katat no kaya nagiging matatag yung mga dam sa gilid dahil ho may punohong nandon mga nakatanim no. At uh, kapag napabayaan ho yan, yung mga gantong sitwasyon na uh, at uh, napabayaan na uh, uh, napuputol o pinuputol ho yung mga puno natin, doon ang nagkakaroon ng problema. Doon ang nagkakaroon ho ng Um, mga kalamidad no at uh, di ba naalala niyo no nung unang panahon mga barangay mga 1980 s mga ganyan 1970s may mga ano pa no inuobliga pa yung uh, uh, mga pata no mga estudyante na magtanim no? may mga alay -lakad pa eh. may mga alala pa eh. para magkaroon sila na ambag doon sa layunin ho ng pamalaan no. Uh, doon naman sa no mga nangyari ho yun ta naalala ko rin yung sa kagayan no 2020 ano uh, kasagsagan ho yan ng pandemic eh. eh nagkaroon naman ng pagbaha no. At uh, binalak pa nga na uh, kapag yung mga estudyante hindi raw papayagan na, na kumuha ng lisensya government license kapag hindi nagkapagtanim ng puno, eh, gawin sana nang obligasyon, uh, parang requirement no sana ng uh, ano, pero parang hindi na tuloy 'yon, no. Eh paano pagtatanim eh may COVID. Uh -huh. Eh, nagtanim ka nga ng ano, kinalat mo naman ng COVID, 'di ba? Hindi natuloy yun, 'yung mga ganong ano requirement, no. At uh, hindi nakatanggap na masyadong suporta. Pero may mga magandang uh, ginagawa ho yung ilang ahensya ng gobyerno na ho sa mga gantong problema ano sa climate change. Mga kabangay, meron hong uh, uh, mga hakbang, yung mga uh, uh, inisyatibo Yung uh, Climate Change Commission, ito yung CCC. At uh, yung lagi nilang uh, ginagawa, iniisip nila lagi, yung mga pangmatagalang solusyon, hindi yung parang band aid solution lang no yung ngayon lang yan uh, parang samantala lang kapag, uh, tatapalan mo lang yung tagas <laughs> Ma, mga ilang ano lang ano na eh sira na wasak na no ang nga iso ng CCC ay uh, hindi magkaroon ng pagsisisi <laughs> yung CCC sa bandang huli kapag ka, <clears throat> yung mga programa nila ay sa umpisa lang no hindi pwedeng uh, gagawin ngayon lang dahil may nangyari no parang sa ibang ahensya ng gobyerno kung kailan may nangaring insidente o pangyari sa kapa action no hindi dapat ganoon mga kabarangay ang ginagawa ho ng CCC yung pag-arangkada ho ng th 15th, uh, 15th annual global warming and climate change consciousness week ay uh, dito ho sinimulan nila yung pagtatanim ng 200 nara dao at uh, seedlings sa Lamesa Nature Reserve yan sa uh, Quezon City at ay mga kabarangay no doon ho nila sinimulan nyo yan at ayon kay uh, uh, ka Climate Change Commission Vice Chairperson at Executive Director Robert oh, Robert Borhe nakiisa rin ho yung kanila sa kanilang tree planting activity ang iba pang mga opisyal at kinatawan mula sa mga, sa uh, pribadong sektor, kasama na ho dyan, yung Convers Conversation International, DILG, Dumagat Community Energy Development Corporation, First Gen. Kasama ho diyan yung Maynila, Miriam College, Lagro National High School, National Commission on Indigenous uh, People, o NCIP ho yan, Nestle Philippines, yung Net Zero Carbon Alliance. Yung e mga ano ho yan, mga uh, uh, makakalikasang grupo ho yan, yung e mga ganyan. The Professional Regulation Commission, PRC Rotary Club of Pasig, at uh, yung Zonta International. Parang na-interview yung isang programa yung kanina, yung Zonta International. Katuwang kasi yan ng CCC, no, sa uh, pag ano na yan, ha? pag... Uh, uh, susulong ng mga programa pang matagal ang solusyon laban no sa pabago-bagong klima at pagbaha no. Ang gagawin naman talaga dapat hindi yung kailangan hintayin mo pa no na may mangyari no? Ang ang tinututukan ho ng Climate Change Commission eh maiwasan no. Maiwasan yung mga ganung pangyari no kasi nga ang dami nang na uh, dami nang kinitil na buhay yung mga kalamidad na yan mga kabarangay. Pero, bueno, Nako, dakuan mo muna natin ang ating Metro Patrol. Tata Patrol, report! balita ho dyan sa iyong area at uh, ano, anong, uh, kumusta yung panahon dyan? Okay naman at uh, maganda nga po na kasama nga Gilbert ano, at uh, sabi nga natin ay uh, makulimim, makulim pa rito sa lugar nating kailagyan sa mismong uh, compound. Compound ito ng munisipyo at katapatala ng Kainta Police Headquarters sa bayan ng Kainta Hanggang sa kasalukuyan ay eh, on the way na ang ating kapitan niya dapat na schedule itong mga oras ito. At ang uh, mga sitwasyon dito na pangyari, ito palang uh, dating na December 1, 451, araw ng anibersaryo na naturong bayan at ipagdiriwa nga ito this coming December 1. Pero alas 5 ay eh, makakaroon at tawag tayo uh, opening dito ng uh, Ang ibig sabihin ng Sombentec, Soman, Bebenka at Latik. Ayan ang uh, Galbert, ang uh, kaulugan ng Sumbintikalo. At, at at ating mga kabulsan dito, abilang lang nakalato dito. At ating mga kababayan ay patuloy. Patuloy sila makakasaksi na pangyari dito. pakat dito sila makakasaksi na pinakamalaking bebenka. Mm, ano yeah, yan, mga, itong... yung mga higanting ano, suman, mga ganyan. Yeah, uh, opo, opo, po -hmm. po gano'n, tama po kayo. Gano'n kalalaki yung mga isang, isang perasyon uh, oh, Well, uh, magandang tanong mo, ano, uh, Gilbert, ano, wala akong ideya rito eh, kung gano'n kalaki. Pero ito, kumbaga sa siguro, kung may dram, mas malaki pa sa dalawang drum yan. Mm. So, mamaya, magkano yan, ay kaka uh, ay fire di kami sa mga kababayan dito na regular sa background kay tok to gari to tao ay tuloy pa rin ang house dito sa mismong tapat na munisipyo ng Candasal at kakasalukay niya ay uh, ito nakakuha sa programa ng ano sa pagkat uh, ulitin natin 451 ang pagkakatatag ng naturang bayan ng Candasal ang kanyang yan, yung ating patron sa kapistan ng uh, bayan kaya ng kaintansan. pagka ano pagka uh, yung, yung, mga nakalatag ng uh, sumbintik no? ano ba tawag doon kaya sumbintik. kain ta di ba kain tayo makain tayo parang gano'n yung mangyayari oh, kain tayo oh. <laughs> <dyan. laughs> na, na, nakuha mo nakuha mo ang galing mo oh. ganun ang oh, ano yan kain tayo kain, ka ta kain ta tayo no? kain tayo oh, at oh, oh saka pa mo nang bilhin dito masubukan so, oh, nga yan makapasyal na. nga dyan Oo nga, kung nandito ka lang. Na, Mahusay -ma naman yung mayor natin dyan, si Ellen Nieto. No? Kaya, okay, oh, uh, walang problema po naman na about uh, regarding kay Mayor nyan. Ellen Nieto. Yes. At uh, okay naman pala yung natin nakalipas na araw sa kanya regarding nga uh, doon sa takbo ng kapistahan naman dito. Yung mga ating mga aktivis naman dito, isang buwan nagkakaroon ng na activities ang isang bayan patungo na pagsmasapit ang araw ng kapistahan. At lang hmm. ng ating mga kaibigan, ha, sa si tenyente, ano, at ang bilang ng mga isang na ep na nito tawagin ni at na tigero ay bisyad May bisita lang si kaibigan ano si spiot para tuknao interview yes sir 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 Ah, uh, ah, po, sir. Ah, sir, magandang hapon po, sir. Kamusta ko yung ating uh, assessment dyan sa pag-arangkada ng kapistahan dyan sa uh, bayan ng ah. Kainta? Asok uh, as of now, naman, sir, smooth naman po ang ating ano, ang ah, ating celebration para po sa paghahanda na naralapit na kapistahan ng ano, Kainta, sir. Sa po ng ating buting ah, chief of police po na si police lieutenant colonel ah, Ruben Figuero, sir. Uh, talaga pinagandahan po natin po sir dahil taon-taon naman po ito ay sineselebrate ng ating bayan ng kainta sir. Kaya mm -hmm. bago po ito magumpisa sir ay ina inalatag na po natin ang mga dapat na safety precautionary pre uh, pre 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 force para Apa. po dun sa kaligtasan po ng ating mga kababayan para sa pagdiriwang po ng ating kapisahan. So far sir wala tayong mga natatanggap ng mga threats at uh, mga so, nangyayaring mga untoward incidents. Wala tayong mga uh, okay. na-i-record na, na ganyan? Sir, uh, wala naman pero siyempre sir, ina-anticipate naman po natin lahat ng mga pwedeng mangyari. Kaya tayo po ay naghahanda kung ano man po yung mga bagay na pwede ma-encounter po sa ating ano nalalapit nalalapit na kapustahan. Handa so, naman po tayo diyan sir kung ano man po mga sitwasyon ng ating kaharapin para po dito sa celebration na ito. Sir. Mm, ay kung okay lang po sir, pwede ho ba natin malaman kung ilan yung mga ano karami yung mga nakadeptoy natin mga uh, police personnel at syempre yung mga uh, mga peacekeeping force o yung mga sa, sa dagdag ng pwersa isa, mula sa barangay. Ah, exact number sir. Hindi ko po maano. Kasi ah, almost pati po sir ang aming mga office personnel, eh, ginamit na po natin para lang po mapunuan yung mga pagkukulang ah, para po maibigay natin na proteksyon para sa public safety po at security po ng ating mga kababayan dito sa may, Meron ba tayo mga panawagan sa ating mga residente, mga kabaranggay dyan na ah, ah, ang sumasali? Ah, ang ang panawagan lang natin sir, uh, siguro uh, tulungan po kami na may daos po natin itong ating kapistahan, sa ating mga kababayan na maging maayos at mapayapa ang ating pagdiriwang. At para maiwasan po natin ang anumang mga antoward incident na mangyari, tulungan po nila kami na mabigyan ng informasyon kung anumang po ang kanilang mga... Maguwang informasyon na pwedeng magdulot ng makapanakit o magdulot ng hindi diba, e maganda. may, may, naka, may nakita ko mga kahinahinalang bagay o uh, personal, personalidad o tao, eh, dapat isuplong agad sa inyong nagkapan, sir. Opo, sir. Opo, sir. Kailangan din po natin ang tulong ng ating mga kababayan para mapanatili po natin ang kaligtasan at sa kaya pa dito sa bayan na kaligtasan. Maraming salamat po, sir, sa pagbabahagi ninyo ng mga kaganapan o dyan sa inyong area of responsibility, sir. Mabuhay po kayo at God bless. Maraming maraming salamat din po sa inyo sir at ang po para po dito sa uh, police station na guys. Uh, po sir, salamat. Thank you po sir. sa uh, sabi natin si SPO3 uh, to blah, to, no? at uh, kaibigan natin to at uh, papalimot na, tayo na nabaybigan tayo ng pagkakataon na nakakuha ng na konti ulas sa pagkatangka pulisan. Nambay na kayong Darisal na ikaw nga hindi sapat. Ang tungkulin na ginagampan naman nila ay 101 point percent sapagkat ang ikarating lamang ito ng NCR o National Capital Region ang uh, sunod ng Makina at sunod ng Pan at ito, nakukontrol naman nila o so tawagin natin under control ang uh, dito sa kanilang mga area o pa uh, Baka mamaya magbabalik tayo at uh, malapit na rin si Kapitan na Taguba para makakunta informasyon regarding ang uh, parada nila gaganapin itong mismong araw na ito. So, bakto yung muna kasambar, kasama si Lopez to so, ng patrol, tatai yung pilang kasi Thank you so much, ho, Tata Raya At kanina nga, ho, kapar mga na nabanggit ko ho, yung tungkol ho, sa mga uh, bagong klima. Yung uh, ah, problema ho, ng uh, pamahalaan, no? actually, ng buong mundo ho yan. No? Yung uh, mainit yung panahon, no? napaka-tirik na tirik ng araw, at bigla na lang bubukas yung ulan. At uh, umiinit ho yung klima sa ilalim ho, sa in inda ho natin ata uh, yung dahil lang kaya umaangat 'to yung uh, mga karagatan natin tumataas no at uh, nagdudulot ito na kahit kunting uh, pag-ulan lang ay uh, bumabaha no napa nababaligtad parang nagigimbaligtad na ho yung uh, uh, climate uh, cycle na no naiiba na ho siya mga barangay at uh, kahit summer nga sabi ko eh bigla na lang bumabaha at, at nagkakaroon ho ng bagyo at uh, mahalaga naman na may mga ginagawa ho mga uh, mga hakbang ah yung uh, lalo na itong Climate Change Commission CCC ito ay under ng Office of the President ho yan no? uh, yung kanilang tanggapan ay nabuo ho yan nung uh, pumasok ko sa kapangyarihan si dating Pangulong Rodrigo Duterte no kailan lang ho yan na Uh, nagkaroon talaga ng kanyang uh, ahensya, yung kanya actually yung komisyon lang din naman gano oh, Ko ilan lang ho yung mga mga tao ano diyan at uh, malaking bagay ho na may mga nakatutok na ganyan para ho matugunan yung mga gantong problema dahil hindi lang ho natin problema ng buong mundo ho to no mga barangay. At, uh, maganda rin yung ginagawa din ng gobyerno na uh, uh, sinusuportahan na ho nila yung paggamit ho ng mga e-vehicles no para ho maibsan yung uh, ah uh, pasanin ng mga Pinoy sa paggamit yun ng mga langis no na uh, uh, kailangan pa nating i-import at uh, napakalaking pasanen nito na sa mga uh, super natin. Yun nga lang medyo may kamahalan pa yung mga EVs eh, no. At uh, ang, ang ginawa ng gobyerno no ay uh, yung tariff uh, rates naman ang binabaan bagamat hindi mo naman maano talaga makokontrol ang presyohan niyan para hindi magmahal kasi doon tayo sa taripa eh no. Nag uh, hanggang 0% to yan ang uh, sa mga parts sa mga sa mga sakyan yan mga parts ho nila ng no? mga EV cars mga uh, kotse na ano yan eh di baterya mga ganun ho yan no pero pwera ho doon hindi ho kasama diyan yung hybrid vehicles ha? yung mga hybrid na tinatawag yun parang mga yung hindi mga kailangan ng ibang ibang ano ho yan no? yung hybrid EV cars eh. at uh, hindi ho sakop yan ng uh, ilalabas actually maglalabas pa daw ng executive order si Pangulong Marcos sa mga susunod na araw at uh, yung ganyang uh, desisyon ay uh, naabot ho yan no uh, napagkasunduan ho yan sa pinatawag na ho na board meeting ni Pangulong Marcos last week ho yan nitong mga nakarang araw at uh, doon nga ha, naabot yung ganung ano na dapat magpapalabas ho ang Pangulong Marcos ng ng EO na sumasakop po dyan sa EV cars, yung mga parts, mga components nila para ho, uh, mapababa yung presyo nito at uh, siyempre mahimok yung mga tao na no? ma-promote uh, yung uh, paggamit ng uh, mga EV cars. nga lang uh, dahil nga eh, kapag ka mataas yung presyo ng langis, wala ka na magagawa. May uh, oil deregulation law eh. Hindi makokontrol ng gobyerno ang presyuhan dyan sa uh, oil products natin kaya ito magandang tugon ho ng Pangulong Marcos ito para ho uh, yung mga may kakayahang bumili no uh, bumili ng uh, EV vehicles uh, ay uh, mababawasan yung kanilang uh, pasanin no yung uh, uh, presyo no may menos ho yan malaking bagay ho yan sa uh, ating mga kababayan ang problema itong hindi pa actually wala pang EO yan eh ang sabingan ng uh, NEDA no particular ho ni uh, uh, secretary Arsenio Balisacan siya yung uh, nagkaroon ho ng press con uh, kamakailan ho yan doon sa, uh, sa Malacañang ay uh, binanggit ho niya na itong EO na ito itong gantung uh, direktiba ay uh, epektibo lang ho after two year uh, ng dalawang taon no at uh, after two years, i-review re pa ho yan, no? Titingnan pa ho yan ng uh, pamahalaan kung uh, gano'n naka-apekto itong uh, uh, direktiba, yung EO na ito sa industriya. Uh, umangat ba, dumami ba yung mga ano at uh, uh, nabawasan ba yung uh, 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 kita ng pamahalaan kasi kabawasan din ho yun sa buwis eh. Yung ganun. Kaya, kaya, tayo nagpapataw ng taripa para makaikot ho yung gobyerno, magkaroon ng, uh, ma, ng gobyerno yung kanilang trabaho. No? Hindi yung gagalaw kung walang pondo. Kaya dito ho tayo umaasa yung pamahalaan sa taxes at yung mga tariffs na pinapataw ho sa mga produkto na pumapasok galing sa ibang bansa. Ang, yung ginagawa kasi dyan, yung mga parts lang na gagaling uh, sa ibang bansa pero dito binubuo. No? ayun ang kagandahan na kung dito pa, pinopromote din ho dito yung pagbubuo yung pagkakaroon ng uh, sariling atin actually marami ng na mga naglalabasan na gawang Pinoy no hindi lang nakaka arangkada gawa nga ng uh, kulang sa pondo uh, marahil yung mga oil yung mga big players uh, naglalaro diyan kasi kabawasan sa kita nila yun. <laughs> Kapag ka may EV, pagka-promote mo yung EV, kasi babagsak, posibleng bumagsak yung mga uh, ah uh, uh, negosyo ng mga oil players kasi nga wala nang ano eh napopromote na yung uh, ano bukod sa uh, di nakakasira ng kalikasan no eco-friendly yung produkto eh mura pa ang problema eh nakikita ko lang ito ha, ba, ba baka baka naman uh, maiisip din ng gobyerno kung sakali magkaroon manho ng EO niya na Madali lang ho kasi madali lang natin mapatawan, madali lang ho natin i-promote ah, yung mga ganyan produkto. Pero magtalaga naman ho tayo ng mga charging stations, no? Kasi magagamit mag, uh, ka ng EV vehicles di ba? Batteryang kotse na ka ng ano sa sa, ay eh, walang charging station doon. Ganun dapat ang unahin, na talagang dapat pinag-isipan maigi ho 'yan. At lahat ng mga maaring butas na masilip dyan, ay uh, gawan ho ng paraan, no? Isama ho 'yan sa mga uh, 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 plano sa programa kasi uh, hindi naman pwedeng ora urada ang dami na yung proyekto na basta lang pinasa no iba maaring may uh, uh, involved na na corruption no? o uh, graft and corruption kasi nga para may sulong lang yung programang ganyan eh pinilit pero pagdating sa ano sa implementation tayo nagka problema dahil nauna yung kura, yung under the table. <laughs> nauna yung kita ng mga ano, eh, hindi naman natin nila lahat pero na uh, naway maiisip po ng pamahalaan na uh, tutukan muna yung pagkakaroon ng mga charging stations, uh, no? At uh, para mahimok yung tao na bumili talaga, no? Problema kasi yan, no? naranasan na ho yan actually. Yung asawa ko may e-bike, no? Naranasan niya na Buti na matayan siya sa malapit-lapit na, no? At uh, ano lang naman yun, eh. Single siya. Ang ginawa niya, sinakay lang niya ng tricycle yung, ano, kasi wala naman sa... Mabigat pa naman yung baterya, no? Isasakay mo yung baterya ng tricycle, saka mo i-charge sa bahay. Eh, kung may charging stations sa, sa uh, kahit saan lugar na madadaanan mo, pagka... Uh, low bat ka lang naman, eh, mas hahanapan mo ng solusyon. Eh, paano kung ganyang napakalayo ng nang, nang inabot mo? <laughs> kaya sa mga ganyan mga, so mga e kasi o mga e-bikes, ano lang yan, eh, siguro yung mga hybrid, magandang, medyo mahal nga lang siguro yun, eh, yung mga hybrid na kasi yung mga, so, yung mga solar, bagamat di baterya yan, di mo na kailangang mag-charge ng ano kasi habang tumatakbo, nag-charge eh. So, uh, hindi mo po problemahin yung pagka uh, said sa ng baterya. Itong problema ay yung mga hindi siya hybrid, yung mga pangkarniwang di baterya lang na uh, tuwing gabi mo lang i-charge, icha tapos dahil gagamitin mo yung kinabukasan, uh, i-charge icha mo nga ng gabi. So, maghapon mo nang gagamitin yon So, ang problema, short distance lang ang uh, mo siya ng malapitan lang, no? Pero hindi mo siya pwedeng uh, asahan sa malayo ang biyahe, no? doon ka pa rin talaga asa sa dilangis uh, di di, kot, di fuel na sasakyan. At uh, dito rin natin makikita yung mga problema. At uh, mga naway ngayon pa lamang, eh, solusyon na na yan. No? Hanapan na ng ano kasi mayarap yung uh, na, kung kailan na ipatupad saka pa na ano yung mga problema. At uh, eh, paano naman yun? Eh, gusto mo i-promote yung mga ganyan produkto pero kulang sa suporta. At ito, Itong ano, ilang taon pa lang tatakbuhin niya, no? At titingnan pa lang ho yan, no? Kung uh, uh gaano ka ganda yung epekto kung tinatangkilik pa ng tao. At uh, ang isa rin sa mga pwede mangyari, no? Pwede magmura yung mga yung mga dikasulin ng kotse, no? Di diesel. At itong mga big players natin na uh, kadalasan, nagsasabuatan. Eh, totoo naman yun eh. Ano bang ginagawa? sabay-sabay kayo nag, ano, nagtataas, di ba? May, may ano yan eh. May, eh. Actually, may mga paliwanag naman ng mga eksperto niyan. Eh. Sabi nila, paggalaw sa presyo ng langis sa panda, eh, hindi kang pamilihan. Dako? Di ba? Ganun lang naman yan. Pero, pag ganyan, may nangar na, na, uh, ipopromote na natin at tinatangkilik na ng tao. Yung uh, mga e-vehicles na yan, no? Ang problema kasi baka mamaya manggagaling lang din sa mga ano yan, no? Uh, gaya ng uh, DOST, may mga proyekto silang ganyan, eh. No? Mga bus na gano'n, eh. Ang problema, walang mga charging stations nga. <laughs> Pagka nagka-abere, problema yun, no? Malalaking sakyan yan, eh. Uh, kaya uh, maganda siguro yung hybrid, no? Gagamit tayo ng solar, lagyan mo ng panel sa ibaba, Di ba may mga gano'n, eh? Kaya, o kaya charging stations para kapag nagka-aberya ka, makapag-charge ka agad, anytime, no? Abutan ka ng uh, uh, pagka low sa biyahe mo. At uh, malaking bagay ho na uh, sa, sa bagay, itong uh, itong ano, sa binabalansi lang ho yan ng gobyerno at uh, uh, tinitingnan pa kung gano'ng ka-efektibo ito, no? Uh, gano'ng nakaka-efekto sa buhay at uh, sa riding public kasi at uh, sa Uh, mga mamamayan, mga mananakay kasi posibleng yung mga malapit lang naman no ang ang napapansin ko kasi ngayon no habang tumataas yung presyo ng uh, langis itong mga tricycle eh, no uh, na ng uh, presyo nila no kapag ka kahit na yung special naman 50 ho, mga barangay at uh, 50 sa isang lugar special yung biyahe mo no eh, nag-special, ano ka na, binaya, babayaran mo siya ng 50, na may make-up pa. Diba? Tapos 50 din ang sisingilin doon sa isang pasahero, Hindi, nag siya. Diba? Ay, mali yata yun, no? Ah, uh, dapat kung special, isang tawag ka na ma-make-up. No? Unless, uh, pagka ako, bababa ako. Pagka ganun. Ba't ka pa-pick up ng ibang pasahero naka-special na nga ako, diba? hindi uh, naman natin din masisisi no si gawa din siguro na napakatinding pangangailangan at uh, syempre ang tagal din hong nawalan hong ng hanap buhay ng mga yan pero uh, ang dami naman hong uh, ang dami hong mga kababayan natin na nagtitiis din sa hirap at uh, sa hirap ng buhay at uh, sa paghihikaw uh, sa buhay, eh hindi naman nagagawa yung mga ganyang bagay at uh, lumalaban pa rin sila ng parehas. Yan ho ang uh, Uh, hindi rin naman lahat no mga kabarangay no uh, napapansin ko rin kahit saan naman kahit saan ka pumunta eh, na, uh, may mga ganyang tao no na hindi pa patas lumaban sa kapwa nila no uh, gaya na lamang yung sasakay ka ng uh, uh, sasakay ka ng uh, bababa alabang no ang dami ho diyan ang dami mga ano diyan no ko uh, kokontratahin ka no sasakay ka ng ano bihingang ka ng mula alabang no special daw parang van no pero makikita mo hindi naman ho siya legal no kasi nga naka yung plaka <laughs> di ba ibig sabihin sila hi lang na operator at ang problema lang ho sa kanya walang uh, walang uh, jurisdiction no walang um, uh, kapangyarihan ng ano, na masakop sila ang gagawin lang syempre yo anti colorum uh, Uh, operasyon sa lang yung maaaring gawin. No? LTFRB yung kikilos dyan. O kaya baka ang ginagawa dyan ng mga ano, eh, kinukurap lang yung mga pulis doon na nakaupo, na no, yung mga nakapuesto. Kasi napapansin ko nga, limbo, pibiyahe ka galing kang alabang. Uh, sabi ko, da, uh, pupunta ako nang kasi nung minsan pumunta akong airport. At sabi niya, eh, hey, 350, mga ganun. Kalaki ah, di ba? At uh, kasama ko yung mga bata ko noon. Hindi naman ako pwedeng magkotse siyang ko iwan niyang... Uh, sakyan. Kaya nung minsan umuwi kami ng probinsya, nag commute kami no tatlo ng mga anak ko. At uh, doon ko nakita yung uh, uh, pamamayagpagho ng mga mapagsamantalaho sa uh, iba't ibang lugar, ano no. Na sasabihin ba sa iyo eh mag-ano kana lang, ano na lang, habal-habal na lang daw no. Dalawa daw kami sa uh, isang motor, isang anak ko doon daw iyan sa isang isang motor. Sabi ko, eh, hindi pwede. Alam, paghihiwalayin mo kami tatlo. Kahit ba sabihin mong um, uh, nakabuntot ka lang sa amin, eh, paano mo matitiyak yung kaligtasan ng anak ko, ihiwalay ko, tas doon sa isang motor. Sabi ko, eh, mag aano lang ho kami ng taxi o okay? mag-jeep -e na lang ho kami kung kapag ka ganun. At uh, uh, ayoko nang uh, o uh, magka ano tayo, kapwa tayo Pilipino, maglulukuhan pa tayo mga kabarangay. At uh, isa ho yan sa mga bagay na uh, problema, no? Mula ho sa maaring uh, matinding pangangailangan ng kanilang pamilya, no? Pero ang dami nga, tulungan nga nang lagi kong binabanggit na ang dami yung naghihirap na Pinoy, nagtitiis sa pagtitinda, no? Na, uh, ay, uh, hindi naman nanuloko ng kapwa, hindi naman uh, nagagawa yung mga ganong bagay. So, magandang uh, lumaban tayo ng parehas para maganda din yung um, balik mga... Uh, at maganda din yung balik niyan sa pamilya ho natin no at uh, yun nga epekto ng pagtaas ng uh, presyo ng langis sabi ko nga at uh, itong uh, uh, sa EV cases mga kaparanggay, daw ay magkaroon ho ng magandang uh, implementation ho yan no kung minsan kasi sa isang uh, proyekto ng gobyerno madalas uh, parang ningas-kugon lang eh, no kung kailan... na Uh, unang uh, araw pa lang ng implementasyon saka lang mainit no saka lang uh, maganda yung implementasyon pagdating sa bandang huli ay pandang kalagitnaan ng uh, uh, pagpapatupad ng programa o proyekto nagkaka doon na nakakaroon ng aberya at isa sa, sa mga nakikita nga ho natin mga barangay yung problema sa mga charging station so at uh, ang dami yung nakaranas niyan ang dami mo ang dami ko mga nadadaanan yung mga e-trikes no kung yung mga problema kapag ka nagka-abirea yan. Eh. kasi ang hirap itulak. <laughs> ang, ang, bigat niyan. Tatlong uh, gulong yan, eh, mga kabarangay. Kaya uh, kapag ka nagka yan, kaya tingnan natin, lagi ho tayo nakatingin sa gauge. Kaminsan kasi pag ka nagka-luma na yung ano mo, hindi mo na mo-monitor yung charge ng uh, level nung uh, battery level mo mga kabarangkay kaya doon ho nagkakaroon ng problema ang dami ko ng mga nadadaanan ha? kung pwede mo lang tulungan mo itulak eh paano kung nakamotor ka lang din eh paano mo itutulak yun kaya <laughs> hey, uh, uh, ang gagawin na lang ho dyan siguro eh talagang dapat magkaroon ho ng mga charging station o kung may mga uh, kapag ka nakita naman ng mga private sector na uh, uh, madalas maraming mga ganyang actually ang dami na hung, ano, ang dami na hong uh, mga gumagamit ng e-bikes na, naway may mga nakakaisip ng ganyan ng mga charging stations. Actually simple lang, ilalabas mo lang yung ano naman eh. Yung uh, yung outlet mo, yun lang naman siguro gagoin gagawin mo. Tapos bigyan mo nang mo ng timer. Oh, ilang oras? Sa actually may yung mga e-bike ngayon may mga timer na yan Ilagay mo sa tatlong oras. After ng tatlong oras noon, automatic siyang pumipitik no. Namamatay ho yung line. So, dapat ganun yung gagawin. May mga ganyong simple lang ho yan. May no? mga ganyong, ano, at may uh, uh, mahanapal nga ng solusyon agad. At um, uh, magkaroon ho na maganda. Wala naman tayong ibang uh, nahanga din, ano, kundi lahat ng mga proyekto ng gobyerno magkaroon ng ano magandang resulta, No? magtagumpay. Kasi uh, para ho sa at lahat ho yan, lahat ng mga proyekto ng gobyerno, hindi naman uh, uh, para sa kanila ho yan, para sa public talaga yan in uh, hindi nga lamang, hindi natin maiwasan na meron talaga mga uh, ano bang tawag ko dito, mga anay, no? Mga anay sa hanay nila na gumagawa ng paraan para no, you know, nauuna, nauuna yung nauuna yung uh, kita, no? Yung ano kaysa uh, kapakanan ng tao. Kaya doon nasisira 'yung kab sa kabuuan ng administrasyon at iniisip na lang utoloy ng ah uh, ah uh, publiko ng mamamayan na lahat na lang, pati presidente, kurakot. Pero hindi, yung mga nandun lang yan, No? Kaya uh, ang ng pamalang Marcos ay nagkakaroon ho ng shake up. No? At uh, uh hinahanapan mo ng paraan na uh, ma, uh, magkaroon ng reshuffle, No? Lipat-lipat -lipat yung mga ano, yung mga heads actually. Yung, ang ano ang problema na sa ano talaga yan, mga tauhan, mga staff eh, no? at uh, kaya yung mga bagong appoint na mga officials ay uh, uh, may mga dala na sila mga tao, mga co-term na ho nila yan para uh, uh, nandun kasi yung tiwala, yung kumpiyansa nila sa mga tauhan nila, no? At uh, maganda ho yan na uh, malinis na yung ating gobyerno, ang ating pamahalaan naman, no? Walang ibang hinahangad ho yan kundi ang uh, may sulong yung mga magagandang programa at proyekto para ho sa kapakanan ng uh, kabuuan ng lahat ng mamamayan no. 'Yan naman ho ang pangako nating Paulong Marcos yung eh uh, uh, yung pag uh, paglago ng ekonomiya at siyempre yung pag-unlad ng Pilipinas sa kabuuan no mga kabaranggay. no. At uh, kanina no kanabanggit nga pala si Kap uh, Felix Taguba eh uh, ipangako niya kanina na gusto niyang Uh, may tampok sa ating programa Yung kanilang mga proyekto dyan sa kanilang barangay. Ba, no siguro sa ibang pagkakataon ay uh, mabibigyan ho natin siya ng oras pa, no? At uh, panahon para ho maitampok dito at uh, lahat ho sa Barangay 882 ang kanilang mga proyekto sa kanilang nasasakupan, no? At eh uh, ito kasi ng ating barangay ay sabi ko nga nakamandato ito, no? At uh, walang ibang hangad dito kundi ma Itampok na no? may sulong yung uh, mga gandang programa sa hanay ng uh, uh, barangay. Iba't ibang barangay sa Pilipinas uh, na uh, sila yung mga nasa bungad lagi no? ng public service. At uh, actually itong mga barangay natin sila yung mga uh, nasa bungad. Pero uh, uh, ilan pa lang you no know, Magka mga honorarium lang, honoraria lang tinatanggap nila. no, Hindi ganong kalakihan yung kanilang uh, sinasahod, lalo yung mga nasa probinsya kasi binabase yun sa IRA, um, uh, Internal Revenue Allotment ho ng uh, lokal na pamalaan, No? At doon binabase yan kung uh, magkano yung uh, budget nila, yun lang din ang ibubuhos doon sa barangay at uh, sa populasyon. No? At uh, masyerte yung ibang barangay na malaking budget na binibigay ng uh, local government kaya uh, malaki din yung kanilang sinasahod, no? Parang uh, iba malaki ang pagka yung malama, mayamang lugar, no? Ganon din, no? Malaki din no, ang kanilang mga honorarium, mga barangay. At malaking tulong ngayon sa kanila. At uh, meron nga lang iba, no? Uh, lalo yung mga barangay health workers natin, BHW, ay uh, hindi rin uh, masyado nabibigang pansin ng kanilang mga Uh, binipisyo. benepisyo kaya nga may mga uh, may mga panukala na ho sa kongreso na nagsusulong naman ng uh, uh, magna para sa kanila no magna for barangay health workers may mga ganoon no at uh, magandang ano ho yan magandang maipasa ho sana ano yan para uh, masok naman natin yung uh, uh, pagsusumikap at sacrifice yung ginagawa ho ng mga barangay health workers para ho sa kapakanan ng kanila mga kabarangay na Tagal na ho ang karamihan ho diyan no sila yung laging naka-front no mga uh, unang tumutugon pagka may uh, serbisyong medikal na pangangailangan diyan sa kanila mga, mga barangay at uh, sila po ang unang tumutugon at uh, siyempre yung mga barangay tanods natin at uh, sila ang unang kapag may nangyaring krimen no mga petty crimes sila ang unang nagre-respond uh, at, uh, nagre eh. at uh, depende yan sa ah uh, uh, bigat no ng kaso ay eh, kapag pambarangay lang si sa kanila lang ho 'yan kapag yung medyo mabigat na eh sa pulis na ho 'yan at uh, hangga't ta uh, actually ka ano naman ho 'yan no uh, uh, ang uh, barangay sabi ko na nabanggit ko na to yung barangay lahat ng parang lahat ng sangay ng ano na lahat ng sangay na ng gobyerno na sa kanya na siya yung uh, ah uh, legislative gumagawa sila ng mga ano nila ng mga batas-batas sa -batas, uh, uh, policy sa barangay no uh, yung judiciary nagsosolve din sila ng uh, mga kaso no meron sila ng lupon no may mga, mga lupon no? sila sila yung mga nagresolba ng mga kaso na pumapasok ko sa kanila at uh, siyempre, executive no Kaya ganyan kalawak ko yung trabaho ng ating mga kabarangay, mga barangay officials, barangay chairman, napaka lawak ko ng trabaho nila. Kaya kapag kami nakikita ko kayong baranggay uh, barangay na sarado, bawal yan. Ha? Wala hong barangay dapat na nag uh, barangay hall na sarado. No, bukas ho dapat yung 24 oras kasi uh, nakalaan ho yan sa ating mga kabarangay kapag kami nangyayaring krimen at insidente na dapat tugunan ay eh, dapat ho may mga barangay at uh, mga opisyal na tumutugon sa kanila. No? Sila ho pagka simpleng away nga lang eh Nakakarating pa sa barangay at uh, syempre kapag uh, kayang kaya, uh, i-resolve yung dispute ng uh, barangay ng mga barangay officials natin na ni-resolve nire ho yan depende ho yan sa uh, pagdedesisyonan ng uh, uh, ng uh, lupon no yung barangay chairman natin actually itong pagkakaalam ko syempre miyembro din ho yan ng lupon at meron yung katarungan pambarangay kasi makabarangay no ay meron yun na yung pinagbabasehan nang ating barangay official sa pagresolba no pagreresolba ng mga kaso na dinodulogo sila sa kanila mga kabarangay. Mahalaga ho na uh, maunawaan yung mga papel ng ating uh, mga barangay officials no na ng anong at kapag uh, kahit nga sabi ko nga kapag uh, simpleng ano nga lang it's misan umaabot pa sa barangay no. At uh, uh, dahil nakamandato sila no na tugunan ng mga gantong uh, problema, ng ganyang problema ay nare ba nila yan, no? Hindi ho piro yung uh, trabaho ng ating mga barangay officials. At uh, kaya nga, kapag ka, hindi ka handa, no? Hindi mo kayang uh, gumising ng 24 oras para uh, tumugon sa problema, mga pangyayari sa ating barangay, hindi ka karapat-dapat sa pwesto mo, no? At uh, sabi ko, lagi, lagi ko binabanggit kapag ako kayo eh may mga... Uh, may mga proyekto at programa sa inyong barangay na sa tingin ho ninyo ay katampok-tampok naman. no ay, uh, Anda ho kami itampok ko sa ating programa. Tumawag lang ho sa amin, kumuntak lang ho sa aming Facebook page at syempre sa aking uh, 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 social media accounts. At uh, doon ho ay maaari tayo mag-usap kung kailan natin pwedeng iset yung interview sa inyo. At uh, nang uh, uh, maipalabas naman dito sa ating programa sa barangay 882 yung inyong mga uh, ginagawa ho dyan sa inyong nasasakupan na mahalaga ho malaman ho ng iba na maaring uh, pwede rin nila mag, masalaminan, no? pwede rin nila makaya, no? kaya ng uh, iba't ibang yung mga kakaibang recycling programs, mga ganyan ho. No? Malag maganda ho yan mga kabarangay na ma uh, uh, maitampo ko sa mga programa ho namin para ho mabatid ho ng iba pang mga uh, barangay officials na uh, ano, no? na hindi nakakaalam ng mga ganung proyekto at uh, syempre may share na sa kanila no uh, at uh, yung mga simpleng pagtatanim na yung, uh, uh, yung ibang barangay may mga ano may mga, kahit wala namang uh, national policy tungkol sa green revolution na meron na ho sila niyan yung mga nagtatanim ho sila ng mga iba't ibang gulay mga prutas so, sa kanilang uh, nasasakupan para ho sa Uh, kapakanan ng kanilang mga kabarangay actually sa ilang lugar ho dyan sa Rizal meron mga ganun ang gumagawa ng ganun na anytime kapag anong ka, uh, kailangan ka ng uh, gulay gusto mong uh, uh, pumitas doon sa kanilang mga pananim ay eh, uh, malaya ho kayong uh, makapipitas ho niyan mga kabarangay no at uh, mahalaga nga sabi ko nga eh naway uh, ma matutukan ho yung kapakanan ng ating mga barangay officials dahil nga ay eh, Uh, napakarami hong uh, mga barangay pa rin natin na hindi talaga natututukan yung kanilang, uh, kanilang lalo na yung mga barangay hold nila, may mga sira-sira, mga wasak na sa ilang lugar ho, sa Maynila, may mga uh, nag, ano pa, nagsasabi pa na may mga barangay hall sa kanila na uh, nangangailangan ng tulong mula sa lokal na pamalahan para ho, may paayos ito hata uh, naway sa mga ganyang ano mga ganyang inisyatibo na hindi magkaroon sana hindi sana makulayan eh no na kahit uh, lalo yung mga mayors natin no naway uh, wag naman tayo mamili no Hingit, uh, hindi dahil sa hindi mo siya ano uh, a supporter ng election eh pababayaan mo na lang no hindi dapat ganon yung kayo'y inilagay ho diyan para mapaglingkuran lahat ho yan no Uh, opposition mo man yan o supporter mo man yan o hindi, mas tatip uh, nakaupo naman doon, supportahan no natin. No? Pangit ho yun sa isang leader na uh, gumagante. No? Hindi dapat uh, ganoon ang uh, ano. Pero hindi naman natin lalahat. No? May, pero may mga ganong mga sumbong o oh, mga kabarangay na uh, nagsasabi ho na hindi kasi ako supporter ni Mayor nung uh, eleksyon kaya wala hong naibubuhos na proyekto sa aming barangay no nagmumukhang kawawa yung kanilang barangay kaya nagsisilbing ano tuloy yan kaya nag uh, nauuso tuloy yung uh, naninipsip yung ibang barangay chairman <laughs> sa ano kaya, ayan, supporter na ng ano hindi hindi naman pero hindi dapat ganoon ha na uh, dahil uh, hindi ka sinuportahan nung eleksyon ay eh, gagantihan mo na siya Uh, hindi ganoon dapat din sa public service mga kabarangay at uh, uh, naway uh, mabigyan din ho ng uh, may, may taas yung sahod uh, ng mga barangay officials natin lahat no sana pati mga SK no uh, actually, hindi din naturo yung election sana ngayong december ho yan sana no ang uh, SK elections sa barangay elections at next year ho yan kundi ako nagkakamali october uh, matutuloy ho yan kung kung yun ay kung, ano ha, wala na namang, hindi magkakaroon naman ng panukala na naman na may pagpaliban. Na may matuloy na ho yan, noong uh, 2018 nata ata, huling uh, nagkaroon ho ng barangay at SK Elections. Uh, at para naman mabigyan ng pagkakataon, yung ibang uh, ibang lingkod, bayan na mga paglingkod sa ating mga kabarangay sa iba't ibang panig ng bansa. Uh, maraming salamat sa inyong pakikinig at uh, uh, susunod noong Sabado ay makakasama-sama tayo muli. Kasi, Uh, naubusan na tayo ng oras. Maraming salamat ho kay Boss Edgar Kabangon, kay Ma'am Sharon at iba pang pa mga boss natin. Sina Mama Ana, Sir Tito, Sir Cholo, um, Sir Marvin, uh, si Ma'am Juday, no Sir Vic, Boss Bird at iba pa haw mga official ho ng Alire Broadcasting Corporation. At uh, maraming salamat din ho kay Abi Malanda, ang ating news writer, si Angelo Bainiño, ang ating SOCMED writer at uh, ating uh, Uh, CA na sina Jessa Baramid Barameda at uh, James De Jesus at siyempre kay Engineer June Aguba. Maraming salamat sa pagtimon sa ating uh, programa ngayong hapon. Hanggang sa susunod pong Sabado uh, mga kabarangay dito ho sa programang Barangay 8822. Uh, same time, same station uh, mga kabarangay. Ako pumuling lingkot Gilbert Perdes po. At uh, susunod na ho ang programang uh, Obet P sa IZ kasama ho dyan si Gov Obet Pagdanganan at Miss Juliet uh, Estrada Larino. Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Bye-bye! Barangay 8, 8 2 Napasa.